back to my channel. So guys, ulit naman tayo ng mukbang seafood. Gawa ni Mama dyan. Gawa ni Mami. May pizza pa ako. Nagkakain Bakit ko kami ako ng yan? tentacles. Bakit mo? Saka ng sweet. Sarap. Yung masarap pagkain. Yung mga masarap pagkain mo. Yummy po. Yung nagmumukbang masarap ganyan. Ganun na yan. Pakita mo yung legs mo. Ay, ganun na yun. Ganito yung si Mama. Sauce. Gamihan mo siya ng tuwan para mabusog. Ayan, sauce. Patatas. Sauce. Hindi na tayo makain guys. Gusto mo rice? Hindi. Hindi na. Sa circle. Ano, masarap. Paano yung kaalat-alat ng timpla niya? Kung hindi siya marunong magtimpla. Buti pa yung gato na lang pinakain ni Daisy sa atin nun. Gagawa ko ganyan, tapos tapas ko bibilang multi crab. Sige nga. Order ka. Mami. Mami. Ano ako busog na yan kahit walang rice. Bilang mo, gawan mo. Guys. Maganda ako. Wow. Sa bago ng dahil ng table. Down po doon po. Hindi kahit sa November, men. You eat the potato. May sa November na sahod. Sahod ka te? Ito masarap. Oo naman. Ako ang gusto ko yung patatas. Pati balat kinakain mo. Binrush ko yan ah. So hindi ako gaano makakita ng laman nito. Gusto ko nakaganto pa siya. Yung binubuka-buka pa. Gagawin, papakuloan mo muna siya rito. Oh, yung sauce. Magkano nagastos mo rito, me? 100. 200. Gawan mo ako. Bili ka ng malaking ano mo. Hindi ka ganyan Can lang. you open? Paano kayo? Kaya tayo rin nakakapagtingi-tingi. Tingi-tingi mo lang yan, no? Yung crabs ko 17 pesos. Yung hipon ko 40. Oh, yung pusit ko. Matama pa, oh. Mom, how do I eat this? Kita, mga Pinaso. Ah. kasi magdadala dyan tayo sauce. So guys, that's I'm mukbang. Something. Okay, I gotta open this in the hard. Guys, masarap ba? Yep. Up. Kita mo, mahaba pa ah. Very. You Pag guys kumakain pa ako, want to eat don't Alam ko ganito yung sauce ng ano eh. Masarap. Nalalagay dyan. Kinain natin. Maalat siguro ng ano, yung pinakuluan niya maalat. Gawan mo ako nito. Pag gumawa ka ulit. Bigay ka muna ng pera. Barbareta sauce lang yan. Babayaran ko. Kaya lang di ko nilagay lahat sa hot sauce. Tsaka ginisa ko sa butter. Ano? Sulit Patitigma pwede ko. ka. Patitigma ko sa mga anak ko. Yung naging gusto ngayon ka. Oh. Ano mas masarap ba? Masarap? Mommy, I have the sound. Ano ba? Tell daw. Because I want sound. My favorite. Parang nun, madala lang nakita ko nangalaglag siguro. Kaya maliliit. Gusto ko yung patatas. Kasi, kailangan nahaluan mo siya ng patatas tsaka yung sausage. Para meron siyang halo sa pinapapak mo. No? Hindi nakakausahin puro seafood. Gusto ko yung Yun, nakakabusog pa ito lang kanin. Can I take this one? That's garlic. Carrot? Ayun yan. si Pon na
Maano sila sa pagkain. Matipid sila sa pagkain. Hindi na siya napapagawa ng cabinet. Kasi nga doon ako sa ano. Sabi nga eh. Kaya mo na. Nabanggit niya. Maawit ko daw. Yummy, guys. Sarap. Masarap din supo. Pero may hindi nalagay yan sa ilalim. May bagat. Hindi ko napapagalaw. Hindi, kung gusto mo nakatago, pwede daw yun naka-stainless. Yung mga gamit mo, may nalagyan. Kasi ganun papagawa namin. Napapagalaw. Sarap. Malambot yung ano, squid. Lambot na. Hindi mo na-squid life. Okay? Sa native, ay yung Sakto. Wala yung squid. Konti lang kasi yung binili ko. Chicken ko yung squid. Wag big bite, ah. Sana pala dinagdagan ko yung squid. Kasi hindi man nila kinakain dati eh. Actually lang. wala kasi yung squid ay native. Ha, Ay Beb? Batangas. Ay Batang. You ate the sausage. Ah, meron na. Ako nasarapan din lalo doon sa yung patatas. Kasi nyo ba yung pizza? Mm. Alam ba? Mommy's so happy. Yeah, because I cooked that. That's for you. Yummy, yummy. To try the shrimp. Sammy, what's your drink? I saw it. This is Turn it on. strawberry. It's good tea. Drink kasi ng ano ko yan. Mm. Why, Mom? That's for you. Ito ha? Mm. Ba't kaya kung mais pa nilagay nila para lumaki eh? Mm. I want shell more. Buo talaga. Kailan ko lang kita. I need to get it. Then, there it goes. What? Tingnan mo ah. Hindi, yung iba walang laman. Wala naman talagang laman neta. Mm. Gawa mo akong ganito. The sauce is good. Mm. Sarap. Good. Yep. Mm. There's no more. Nga. Wala laman niya. Wala. Sorry. Pag limay mo siya maaw. So guys, that's for this video. Okay. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button. See you next time. Bye. Bye.